Game. What is up sa inyo mga inaanak? Andito na naman ang inyong Ninong Ray at ngayong araw na to paglulutuan ko kayo ng sakto lang crispy pata. Sakto lang crispy pata. Sakto lang crispy pata. Sakto lang crispy pata. Okay, so magsisimula ang ating sakto lang crispy pata. Siyempre sa pagtotoast ng spices sa isang tuyong kaldero or pressure cooker. 2 tablespoons or 1 tablespoon ng peppercorns. Same amount ng dahon ng laurel. Same amount ng star anise. Buksan ng kalan, testingin ng igniter kung gumagana. Yes, gumagana. Tutustahin mo lang siya hanggang medyo naaamoy nyo na. At pag malapit na mag-apoy ang inyong laurel, ilagay nyo na ng tubig. Siguro about 2 liters. Tapos syempre asin, mga 2 tablespoons. Ngayon habang hinihintay natin kumulo ang tubig natin, trabahuhin natin ngayon ang pata. Yes. I think this is more or less 2 kilos, no? Tapos itong technique na ipapakita ko sa inyo, napulot ko lang to sa isang inuman, narinig ko sa kabilang lamesa, mga titong nag-uusap na ganito daw ang technique na ginagawa ng isang sikat na nagbebenta ng crispy pata dito sa Malabon, no? So, susubukan natin ito ngayon. Meron tayong katsa, which is sako lang ng harina na pinutol namin at hinugasan. Ilalagay natin dyan ang malinis na nating pata, no? Mas maganda nakaunat siya, syempre. Pero mamaya naman maano natin yan. Tapos babalutan natin. Babalutan natin siya. Ngayon, ayon dun sa mga tsuhin na nag-uusap, na overhear ko lang, ang purpose daw nito ay para maprotektahan yung balat. Dahil nga naman sa crispy pata, ang pinakamahalagang parte ay ang balat. Tapos isi-secure natin ang ating package gamit ang pantali ng longganisa na hiningi lang namin sa nagtitinda ng baboy. Shoutout sa inyo, maraming salamat. At tatalian lang natin. May naka-expose na laman dito pero okay lang yun kasi ang kailangan lang natin protektahan ay ang balat. So pag kumulo na ang ating tubig, pwede na natin siya isalang doon. So lahat ng bagay titikman nyo. Ito ngayon ang magbibigay ng alat syempre sa crispy pata natin. So dapat maalat to. Titikman natin. Matabang. So magdadagdag ka ngayon ng asin. Diba? Magdagdag ka ngayon ng asin. Kailangan medyo maalat to kasi ito lang ang tanging pagkakataon na pwede tayo magpasok ng lasa doon sa buong pata. Ngayon, ilalagay na natin ang ating sanggol. Yes. Tapos, ikakabit na natin ang takip ng ating pressure cooker na sanggol. Meron yan lock, ha? Meron yan lock. Meron yan lock. Hanapin nyo lang. Nakakabit na ba ang goma? Nakakabit na naman. Tangina mo, huwag mo ko ipahiya. Huwag mo ko ipahiya. Utang inan to. Utang ina mo. At ilalagay natin ang pito. Mag-i-explain lang ng konti si Ninong tungkol sa pressure cooker. So bali ang nangyayari sa loob ng pressure cooker, kaya bakit siya mas mabilis magpalambot kumpara sa normal na pakulo. Kapag kumukulo ang tubig, it turns into steam. When water turns into steam, it occupies more space. So sa loob ngayon yan, walang nakakatakas na steam. So nangyayari, mas napupuno yung vessel niya and nagke-create ng pressure. Ngayon, ang tubig ay hindi tataas ang temperature niya sa 214 degrees Fahrenheit or 100 degrees Celsius unless magkakaroon tayo ng pressure sa loob ng cooking vessel natin, which is yun ang ginagawa ng pressure cooker. At dahil dito, tumataas ang temperature na kayang ibigay ng tubig natin without drying the meat inside kasi tubig pa rin naman yung ginagamit natin pampalambot di ba? Ngayon, pag mas mataas ang temperature ng cooking vessel natin, mas mabilis ngayon magbe-breakdown ang connective tissues and collagen na present doon sa karne. Kaya mas mabilis siya ngayon na lumalambot. May mga nagsasabi na natatakot daw sila kasi sumasabog daw ang pressure cooker. Ngayon, para lang naman hindi sumabog ang pressure cooker, simple lang naman. Nakikita nyo to. Lalapit ko kayo. Itong taas na to, tinatawag na whistle yan. Mabigat yan. Ang silbi niyan, i-hold yung pressure sa loob ng vessel dahil ang nilalabas ng steam ay eto lang. Yun lang chimney na nandyan sa loob. No? Kapag gumagalaw na siyang ganyan, ibig sabihin na itutulak na nung pressure
yung whistle nyo. Ibig sabihin, yan na yung pinakasagad na kayang i-hold na pressure ng vessel nyo. Okay na yan, i-maintain nyo na lang yung level of heat na yan. Pag sinunod nyo yun, hindi kayo masasabugan ng pressure cooker. Ngayon, kung ayaw mo namang gumamit ng pressure cooker, wala namang problema. Pakuluan mo na lang yung pata ng siguro 30 minutes para medyo mas malambot siya ng konti. Hindi naman natin kailangang isagad ang lambot kasi isasalang pa natin yan ng isa pa sa ating turbo. So, siguro 80% of the way lang. Okay na yan. Just to give you an idea po, no, nakikita nyo ang ating pressure cooker. Maintained ang ating pressure sa loob. At ito lang ang apoy natin. Ayan. Kaprasong apoy lang yan. Pinakamaliit lang sa gitna. So, hindi talaga kailangan malakas ang apoy ha. So, mga 10 to 15 minutes na lumipas na under pressure ang ating pata. So, papatayin na natin siya at i-check na natin. Merong mga paraan para ma-release ang pressure ng pressure cooker. Unang-una at ang pinaka-safe ay let it cool down naturally. Saglit lang yan, siguro mga 5 minutes. Another way is pwede mo siyang buhusan ng tubig. Ngayon, dahil magbabago ang temperature ng vessel mo from the outside, magre-release ngayon ito ng pressure. Nga lang, maaari siyang mag-boil over, lalo pag medyo puno. Ngayon, may isa pang paraan na ito ang pinaka-ginagawa namin dati sa restaurant. Natatanggalin mo lang yung whistle na yan. Medyo delikado lang ng konti yan kapag medyo puno yung vessel mo kasi aapaw talaga yung sabaw at uulanin kayo ng katas ng crispy pata. Dahan-dahan lang ha, dahan-dahan. Okay. Ngayon, i-check natin kung okay na ba ang ating pata. I think hindi pa. Pwede ba natin bigyan ito ng another 10 minutes? So kagabi, no, naglilinis ako ng gamit kasi nahanap ko yung mga gamit ng ex ko para pagtatapon ko na lahat. May nakita akong isang ingredient dito na parang hindi ko naman kayang itapon, no? Teka, kunin ko. Korean chili flakes. Nagre-request siya sa akin noon, nagawan ko siya ng kimchi. Nagkahiwalay na lang kami lahat. Hindi ko pa rin siya nagagawa ng kimchi. So, para sa akin na lang to, no? So, hindi talaga ako marunong gumawa ng kimchi. Wala rin tayong time masyado mag-ferment para gumawa ng tunay na kimchi. And to be perfectly honest, ayaw naman ng Pilipino ng lasa ng fermented na kimchi. I mean, hindi ko nilalahat. Ayaw natin nung amoy beer, yung amoy mabaho, amoy bulok, sabi nila, di ba? So, gagawa lang tayo ng mabilisang peking kimchi para lang merong masarap na side dish ang ating crispy pata. Sakto lang, crispy pata. Check ulit kung pwede na. Parang pwede na siya. Dito. So, ito na ang ating pata. Medyo malambot-lambot na ng konti, no? So, tanggalin natin ang tali at ang nakabalot na katsa. Dahan-dahan kasi yung ibang parts nito, malambot na sa totoo lang. Medyo mainit pa ng konti. Actually, dinaan ko ng konti ito sa tubig para lang mas madali siyang i-handle, no? Kasi mainit nga eh. Tangina. Init! Gago! Struggle Israel. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Re-reveal na ang ating medyo malambot-lambot na crispy pata. Hindi pa siya crispy, pata pa lang siya. Yes! So kung nakikita nyo, ayan, medyo natatanggal na nga yung laman ng iba. Proceed na tayo sa susunod na step, which is yung drying ng balat. So ngayon, kailangan na nating tuyuin ang balat ng ating pata, no? Para mabigyan natin siya ng magandang putok. Mamaya, kapag pinakrispy natin siya. Medyo mainit siya, pero kailangan natin gamitin dito ang ating kamay kasi medyo malambot na ang balat at baka madurog kapag ginamitan ng tongs. Set na natin yung turbo natin for magsimula tayo ng 30 minutes at 250 degrees Celsius. Ngayon marami nagtatanong kay Ninong kasi dun sa nakaraan kong kare-kare video, ganito rin yung technique na ginawa ko. Pinakulong ko muna yung baboy, then tinuyo ko, binuhusan ko ng mantika at pumutok yung balat. Ngayon, ang dami nagtatanong, ano ba yung time and temperature nung turbo mo or nung oven mo para napaputok mo ng ganun yung balat? May totoo ko sa inyo, wala kasing specific na time and temperature yun kasi sobrang liit lang ng window nung hinahanap nating dryness. Kailangan mo talaga siyang maramdaman eh. So every now and then, i-check ko to para lang ma-make sure ko na hindi over yung pagtuyo ng balat natin. Kasi pag ito, under tuyo, hindi puputok. Kapag over tuyo rin, hindi rin puputok. So kailangan talaga check ng check mayat maya eh. Pero to give you an idea lang, sa tansya ko aabutin to ng 1 hanggat 1.5 oras.
sa anywhere between 150 to 250 degrees Celsius. Kasi nilalaro ko talaga siya. Kakapain ko siya. Pag naramdaman kong kailangan taasan, tataasan. Pag masyado mainit, bababaan. Kasi gusto kong maintindihan nyo na yung oven na yan o yung turbo mo na yan, hindi yan, pag sinet mo ng 250 ay 250 yan. Ang daming factors na nagde-determine kung ano ba ang temperature ng buong oven mo. Halimbawa, dito sa turbo, ang heat source niya nasa taas. So, direct heat talaga halo siya, tapos binubugay yung mainit na hangin doon sa balat. Whereas sa oven, ang heat source niyan ay nasa baba. At dahil masyadong malaki yung vessel, hindi yan pantay throughout, di ba? Kaya, ang hirap kasi talagang magbigay ng specific time and temperature kasi wala talaga. Kahit nung nandun ako sa restaurant, at ito ang flagship product namin nun hindi talaga namin mabigyan ng specific na oras. Naglalagay kami ng minimum time. Pagdating ng 30 minutes, at 180 degrees, check namin. Tapos doon namin i-determine kung kailangan pa ba dagdagan o hindi. Never nag-work sa amin yung specific na time and specific na temperature talaga. Kasi iba-iba kasi talaga lahat ng oven, lahat ng baboy. Pati panahon, factor yan sa pagpapatuyo ng balat natin mabilis ang kimchi lang, no? Saglit lang ang salting time natin, tapos wala rin siyang fermentation. Parang ano ba? Parang fresh condiment lang. Lagyan natin dyan. Then lalagyan natin ng asin. Tsaka natin lalamutakin. Ginagawa natin to para lumabas ang tubig ng cabbage. Okay, ang next is mag-grate tayo ng bawang. Next is ginger naman. Okay, tapos ngayon bubuuin na natin yung pinaka-sauce ng kimchi. Disclaimer lang, hindi ko sinasabi authentic to, pero gusto ko lang talaga ng sweet and spicy vegetable condiment na I feel like mag-go well sa ating crispy pata. So, with that said, malagay tayo ng Korean chili powder. Depende lang kung gaano mo kaanghang gusto. Siguro okay na yan. Tapos maglagay tayo ng patis. Aling natis number 1, baka naman aling natis. Asukal, SM bonus, baka naman. Ngayon, ang kailangan natin gawin ay i-wash out natin yung salt ng pechay bago natin assemble ng ating condiment. So, ang ating pechay ay halos nalanta na, no? Chili paste. Ito natin lahat yan. Haluin lang natin. So, ito na ang ating fake kimchi. Ang adjustment na ginawa ko lang sa kanya ay dinagdagan ko pa ng chili flakes and nilagyan ko ng coating suka para lang ma-replicate natin yung fermented na lasa ng tunay na kimchi, no? Doon tayo sa next condiment natin. So, ang next condiment natin ay typical Filipino achara. So, meron tayo dito ng hilaw na papaya. Mawaratan lang natin yan. Ngayon, kailangan natin siyang i-grate. Bell peppers. Tatanggalin lang po natin ang kanyang laman loob at hihiwain ng pahaba-haba. Next step ay tulad ng kimchi, lalagyan din natin siya ng asin para pumatas ang dagta. So ang next step sa paggawa ng ating basic Filipino achara ay gagawin na natin ang pickling solution niya. Equal parts lang asukal at suka. Asin to taste, peppercorns, dahon ng laurel. Lulutuin lang natin to hanggang matunaw ang asukal. So assemble na natin ang ating achara. Yan na ang ating papaya at bell pepper na pagkatapos asnan ay hinugasan na ilang beses hanggang mawala ang alat. Ito na ang ating suka and asukal mixture at pagsasamahin lang natin silang dalawa. So papasok na tayo sa pinaka-crucial na part ng buong proseso, which is yung pagpapaputok na ng balat ng crispy pata natin. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi foolproof itong proseso na to. Kahit noong nasa restaurant ako, siguro merong about 20% ng pata na ginagawa namin ay hindi pumuputok. This is a good time to teach a lesson sa lahat ng bago nagluluto dyan na hindi lahat ng gagawin mo aayon sa gusto mo. Minsan talaga sablay and you just have to make the most of it. So kung ano't ano man ang kalabasan nito, i-upload ko pa rin to. And maraming salamat sa panonood kung umabot ka sa part na to.
Shit! Oy, kain na!